Good evening everyone. Pupunta lang kami sa may Ikamaksi. May bibilhin lang. Samahan niyo kami. Malamig na kasi. Ayan. Forminan reflex. Ano ko nito? 20年とか Kasi madilim, kaya kailangan namin yan. Tapos ito rin. Vi ska bara skriva förstå. Tapos pipindutin lang kung papatayin ito. Yan. Lagay ko lang dito. Kasi madilim na, kaya kailangan namin ito. 9 o'clock. Magna 9 o'clock in the evening. Kaya, lalabas muna kami. Okay. So, ayan. Madilim, umuulan pa. Biglang dito may parapli. Ayan, umuulan. So, ayan. Medyo umuulan. Nakalimutan ko yung payong. Walang payong. Ayan, kahit gabing-gabi na maliwanag, daming ilaw din. Ayan, malayo kasi yung parking ng sasakyan namin, kaya naglalakad pa kami. Ayun. Ayan na. So, pasok na ako. Umuulan talaga. Ang daming mga dahon, oh. Autumn na kasi, kaya ayan, naglalaglagan yung mga dahon sa sasakyan. Natanggal. Ayaw niya ng maraming dahon pa. Tatay! Ayan. Ang daming dahon. At ang nanay nyo naman, nandito na nakaupo. Kasi medyo umuulan, hindi naman masyadong malakas yung ulan. Yung tatay doon sa labas, ako umupo na din. Sabi ko, ikaw na lang dyan sa labas. Tinatanggal niya yung mga dahon.
Ayaw niya ng dahon, maraming dahon sa sasakyan niya. Yan. Sabi, sabi ko may bibilhin lang. Alam mo, naparami yung binili. Sabi ko, kunti lang yung bibilhin. Naparami. Ayan, paalis na naman.